Aksyon Radio! Life is what we make it. Ari ako sugo sa imo atubang. Madama ako sang palamang kutanon sa imo. Nga tubtub sa mo. Wala mo ginasabat. Wala sang kaatagan. Abi ko! Ikaw ang matanaganan ko sa tiyon nga ako nagaisahanon. Nga sa tiyon nga ako nagakatumpa. Ikaw ang mapabangon sa akon. Nga sa tiyon nga ako gidanapag sang akon pariho. Ikaw ang mangapin sa akon. Pero wala ka! Ipabayan mo ako! Ginatilawan mo bala ako? Kung do'ing kutob ang akon kabakod? Ang akon kaisog? Agad nga atubangon ang mga pagtilaw nga ini sa kabuhay ko? Kung ginatilawan mo ako, sige! Deal! Hindi ako magpalingkang sa imo. Hindi ako mag-atras sa panghangkat mo! Atubangon ko sa may kaisog, kagkabakod ang tanan nga pagtilaw nga ihatag mo sa akon! Atubangon ko! Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit bang bumabalakid ang iyong mundong ginagalawan? Ang buhay ay Palamagkutanan sang isa katinuga nga puno sang paghinikip, pagkasubo, kag mga pagdilaw sa iya kabuhi. Malampuwasan ay haniya ini? Sino siya? Ano ang iya manging kabuhi? Isa naman kamatahong kag makatalandog kasing-kasing kasaysayan ang amon ipabati sa inyo. Dili sa amon matahong nga palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Maria Mestiza. Isa naman kaproduksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, BYEZ. Sa Bacolod, Aksyon Radio. How a breaking heart can make me start to say, what good is my life?
person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life, till I look around and see this great big world is part of me and my Kagkaron, sa kasugpon sa aton matahong kag makatalandog kasing-kasing nga palatuntunan. This is my life. Siya kasaysayan. Maria Mestiza. was thought to be. This is me. This is me. This is my life. Nakita ko nga malipayon subong si Trudes. Kung wala ko siya gimasugtan sa gusto niya, siguro sa subong, wala niya ako ginapugnaw. Dumanogit siya nga sudlon ang politika, nga kumpensaron gid, magamo. Pero wala ko sa mahimo. Bisan mangindi ako, kay balo ko sa batasan ni Trudes. What she wants, Trudes gets. Madalom si Trudes. Gagun kaysa, bisan ako. Hindi makaintindi sa batasan niya. Kabay pangalain lang siya sa magulang niya nga si Steve. Tungod ko matabo. Hinulsulan ko gila pa pangasawa kay Trudes. Ato na sila ni Paing. Tapos maniaga, mapahasyenda ko. Kagsilduan ng mga obreros ko. Si Chay at ito. Si Mama. May natabo kay Mama. Katuan ko sila. Senyora! Senyora! Kuya Ting! Wala siya nagagiya! Senyora, bugtaw! Bugtaw! Ay, Sir Pancho! Sir Pancho, si Senyora! Oh my God! Ano mo natabo kay Mama? Naagtan ko nga ginatustos siya ni Lourdes! Ano? Mama? Mama? Senyora! Nag-augayong siya. Ay, salamat, Diyos ko! Senyora! Senyora! Naano ka ba? Pancho. Ma, dalawin ko ikaw sa ospital. Hindi na. Pero Ma, Senyora, ano pa matiyag mo? Mainam ako sa tubig. Kinauhaw ako. Ho, Senyora. Lourdes, iduhol ang tubig sa baso. Dali! Day Ating. Ma, okay ka lang? Mainom lang ako sa tubig. Ari ng tubig, Day Ating. Abi. Sir, paim na natin sa tubig sa Senyora. Cheting. Ma, babangunin ko ikaw, ha? Ay, Senyora, hinay lang sa pag-inom, ha? Are, inom na. Hindi na ako. Hindi rin may higda, Ma. Pungko lang rin. Ote, ano pa matiyag mo, Senyora? Maayo na. Kanami isang tulog ko. Ha? Natulugan ka, Ma? Oo, natulugan ako. Kagindamgo ko si papa mo. Ano? Ha? Tigdang kahadlo ko kay nadiday mo. Sustano to, Senyora. Nakita ko siya nga nagturo nga iyang mga mata. Amo to nga ginsagad ko siya sang uyog. Amo man ang pagsampot ni Day Ating. Nagsinggitan kang tigulang sang makita niya si Senyora. Ay, kili ka? O tingin mo status siya? Ato, si Day Ating tong nagabantay sa iya.
Nagdamgo ko no siya. Ano? Nagdamgo? Oo. Gindamgo ko no niya ang bana niya nga napatay na. Ay ano? Ay tuod ka, Lourdes? Oo. Siling sa mga tigulang. Basta gani ko no nga ginapadamgo ka sa mga napatay na. Ginahagad ka na nila nga mag-upod ka na sa ila sa piyak na kinabuhi. Ha? Ay, amot mo siningon si Senyora, dali na lang mapatay? Ha, Lourdes? Daw amo eh. Ay, hala, kalain. Ay, hindi na ko yung magbantay kay senyora. Nalainan ko. Basib na kong gulpi naman magturang mataya kag ayambot. Nervyoson gid ko yan, Diday. Hambala ba na si Day Ating lain niya lang ang mabantay sa ating gulang? Ngita ka balibad ko, ano da? Ay, ti ano man abing ibalibad ko nga, hindi ako magbantay kay senyora. Abi, tuloy ko bala, Diday. Na? Eh, ano ba yung tublo ko sa imuman? Alibay gani. Tuloy ibla ko sang inughambal ko kay Day Ating. Basta hindi na ko yung magbantay sa tigulang, Basta ibla ko matigok na kag ako yung basulo now. Ay, Diyos ko. Diday, hindi na ko yung magbantay sa iya, Hindi na, kuya.
may mga pilas hindi og aksyon pero ang bangko nga posible gid dogana ari mo sa tupad no ang detalye ba ko na ton ayo na ton si Lieutenant Pastrana ang station commander sa police station number 9. Sir, good morning. Live with us sa Radyo Bacolod. Sir, confirmation na sa siningan ikaw nga nagduntad, sir. Yes, sir. Nadiskubrihan to ni ang alleged suicide mga alas 9:50 sang kagahon. Di na. O, itong kagina lang. Tangaga, sir. Oo. Basta ano sa nataba ko na, sir, initially, sir? Bali, base sa investigasyon ta, sang kagabi, mga alas 9 man sang gabi, ining biktima, nagkadto ni sayang asawa dito sa Sigasco, may paano ko eh. Kaya wala na din sila kaupod. Pero may 5 sila kakabataan. Hindi sila kasado. So, ang biktima, nagkadto to, mautang kani sang beer, Red Horse. Wala sa ginpautang. Maglalisay sila gamay, tapos ining biktima, naglisensya na lang magpuli. Pero bago sa nagalin, tinambalan niya ang mga kabataan niya nga kwaon no to buwas ninyo sa balay ang ATM, may 4-piece recipient sila mo. Okay. Oo. Bali, aras yung 4-piece. Oo. Sir. Nakwaon niyo to buwas ang ATM, kaya mapahuway ko, mga suicide ko. Sabi pa lang, ay yung lalaki, nagambalan siya ng mga kabataan nga may Oo, plano siya. may plano. Pero sir, ano sir, mandugay na siya nga gamon may pwede sa tapos. Sir. Base sa pag-interview ta sa Bumunlo wife niya, kasami ko doon nila nga lalisay, mo nag-aambal sa nga ma-suicide siya. So siguro sa kagabi, mo to patigayon niya git. Okay, i-clear lang sir, bali hindi sila kasado, di ba sir? Hindi sila kasado. Pero may bata sila. May bata sila 5 kabilog. 5 kabilog, bali diri sila nagatener, siya lang isa nagatener. Bali siya lang na diya kay Star, kaya ang mga kabataan niya, lakadto dito sa, dito kay Star sa Yang Iloy. Okay. Pero kung kisa, nagabisita man din mga kabataan niya. Sa ano noblas ang napatay? Nobra sa construction. Construction workers. Construction. Sila edad niya sir? Mga 40 years old, something like that. Ang ano man, wala man sa problema sa ano gininginalan pa sa isang marathon sir. Isa sa pagignalan daw nga rason ng imon-imon. Kaya simple ang yan nga asawa daw kalin sa abroad. Okay. Allegedly, daw may namit nga someone na daw Panyagoro or foreigner. Okay. Daw mo na ang gagawa ng istorya. Daw natipo na sa iya daw nga kaya tungod nga wala mo sila gawap danay. Daw mo na nga nag-suicide. Sir, kung lang taon, mga tano, yan siya nag-suicide, so nag-commit. Sang kagabi na batian sang iyang neighbor nga may naglagapok mga more or less mga alas 9, alas 10 man siguro sang gabi.
9 to 10. Oo, sabi niya, wala yung ginmain, kaya biya mga ido lang, kaya damo ni sila ido sa dalomo. Okay. So muna to, nga pagkaaga, at ang libor niya, nagbiyahe na. So ito happen, nga may natupot sa manugutan. Ina. Oo, sa kagina, amo to nga nakita niya sa sulod. Pagkita pa na itong sitwasyon. Oo, mga to. Pero siya nagsulod, yung forces, sulod sir, para makitaan. Ano ba, mega sa ba? Wala, na, kaya ang balay nila, ang kuhan malang mong pertahan, kawayan malang, nga pwede ka malang makaling sa sulod. So muna nakita yung nakitaon siya sa sulod, nakabigti. Ano paano siya nagbigti ng higot? Oo, ginigtan niya sang kalot, ang iyang aliog, Okay. nagtungtong sa siya, sa mono black chair, Okay. sigot na itong kalat mahima, practice ang practice group ko ng kawayan, balay, tapos gusto golte. Automatic ang liog ya guro. Napila, sir. Wala. Wala sila. Makita na to, nakakuan pa siya, angot sa kawayan. Okay. Kung sino ko magamot siya na wala foul play, sir, no? So, bisa investigasyon ta daw, wala sang foul play, kay bisan mo daw, wala man tinatawag nga kind of struggle. Lagi nga tao, wala man siyang kontra. Okay. Siya lang magiging mo na ubrat sa action naman. Wala man sa ibang nga bisyo ko na, sir? Oh, wala man. Kamu na gani ginakuan ta subong ko ng pamilya kung gusto nila ipakuan kay ginaulat ta subong ang tuko para to determine gid para ma-sure. Pero ang pamilya daw kondisido nga wala naman sang foul play. Kag do plano nila nga decide sila nga ipakuha na lang sa punerarya. Ipakuha na lang dito para ano. Sige ko naman ito in time, sir, usually mga cases like this, prevalent, sir, no? Kung nadumduman ko last month, siguro pag-assume ko 6 man. Okay. Base kay according sa opinion ni Dr. Esquila, basta kuno Berman, dadiragid ang prone sa mga suicide Because of depression. I do not know, wala man siyang exact na study, pero si Doktor, siya mismo na yung nag-aambal. Nagakuha lang kasi ang opinion. Okay. Hindi na natawa mo na siya. Auto niya na itong asawan niya. Okay. Sige, kumuluman. Sir, thank you so much, sir. Good morning. Action, Andre, si Lieutenant Pagsana, ang station commander sa police station number 9, ang authority sa nagbuntad niya pag-ikog abi na sa isa ka lalaki. Wala natin din-divulge ang exact na lugar. Kahit, of course, this is a suicide incident. Even the names ang ining napatay aksyon na rin para sa proteksyon sa pamilya mismo. Ang dugang retalibas yan, dahil sige po sa diwa is Exorat sa Bacolod. Flash report gikan sa Patrol Antag Dibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa Bacolod Action sa Bacolod Action Radyo. Madamo gid nga salamat Action John Diaz sa patrol, dugang nga detalye sa Action BBB with Action Rex Kantong. Para sa mga lalaking tigasin, mag-turbo dietary supplement for men. Turbo! Siguradong walang tigil. Tuloy-tuloy sa kansagad. Hindi susuko si Junjun. Magdamag kasi naka-turbo supplement for men. Mabibili na sa mga suking butika. This portion is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Hindi nga balik. Mga panahong nais mong malimot, bakit ba ang gumagalakit ang iyong mundong ginagalawan? Ang buhay ay sadyang galyat, suliranin di mapigilan. Itanim mo lang sa iyong puso, kaya-kayahan. Papabigo. Natulugan naman siya, liwat, Sir Pancho. Setting. Gingkulbahan kita ko kina. Pareho kita, sir. Suspecting nervyos ko. Abi ko, hindi na makabugtaw si senyora. Say, na-permi lang si mama matulugan. Hindi mayo sa iya nga magsigilan sa katulog. Ay, ampot man gani, Sir Pancho, ha? Sugod lang bala sang si Dr. Alentis mang gatanaw kay senyora, ha? Nagaluhi ang tigulang. Kagpirmi lang naglain ng pamatyag sina. Setting? Sir, ano abi kung islanta ang doktor ni senyora? Do hindi ko na namian sa doktora lidis mga ato. Nagalala ang ginabatyag ni senyora? Setting? Oo, sir. Isli ang doktor ni senyora. Hindi namin ang doktora lidis mga ato. Hindi ka i-admit natin sa ospital si senyora, Ago nga matanaw siya sa mayo. Setting? Ay, kung gusto mo pa nga maglawig ang kabuhi ni senyora, sir,
Isli ang doktor nga nagatanaw sa iya. Chayating? Sa tulong sa pangamba ni Chayating, dumaybuot siya silingon. Dato lang, hindi siya konforme sa doktor ni Trudes kay Doktora Ledesma. Natulupangdan ko nga nagaluya siya na si Mama. Daw wala siya sanggana nga magbangon. Nagdulang kapagsig niya. Ano blang mayok sining buhaton? Kung nabalon ko si Trudes nga islan kong doktor ni Mama, basi kong maglain ang buot sini. Kag ko na nung pinsaron niya sa akon. Nga wala ko sang salin sa doktora nga to. Gamo naman. Oo, nagalibog ang ulo ko. Si Mama ang ginagabarakan ko. Basi kong maglala ang iya ginabatyag. Kag sa sobra niya nga tulog, hindi naging siya makabugtaw. Anong siling mo, Idok? Basaylo kita sa ilistaran? Oo, Nay. Madugay na kita nga nag-star sa squatter. Kag may nasupot naman ko nga kwarta. May luting agin pa ingrisuan si Busing sa akon. Patindugan tato sa balay. Bisan kamay lang, Nay. Uy, matuod ka, anak. Oo, Nay. Dali lang kahit matapos ang balay. Kamay lang, simentado. Ay, apaw! Natuman gin man ang handom ta nga makabalay nga ato na gid. Sa dason siguro bulan, pwede na tato makasaylo, Nay. Oo, may balay na kita. Kag sa kaayog sang Diyos sa ato, anak. Oo, Nay. Bisan tuod nga hindi ko ya perfecto, pero nagapangamuyo man ko. Kinapangamuyuan ko man ang sala nga nahimo ko na eh. Idok. Kunari lang tani si Maria. Malipay ko tani, Nay. Idok? Dako na sigurong bata nga ito, Nay, no? Ay, siguro Kag nagalakat-lakat na siguro siya, Idok. Sa di na yan siya, Nay. Sa di na yan gindala ni Lourdes si Maria. Worried na ako kay Mama. Trudes? Hindi na normal ang pagtulog niya. Why not nag-admit natin siya sa ospital? Love? Yes, love. Napalakan na ako sa kondisyon ni Mama eh. Better nga i-admit natin siya sa ospital. Agud sa sina, masiguro naton kung ano gid ang masakit niya. Oh yes, much better. Inagdimanda rin niya ang balko sa imo. Love, ikaw ang anak. Mas may magkaroon ka madesisyon kung ano makapaayos sa iya. Kung mo sila, ipa-admit na doon si Mama sa labing madaling ang panahon. Yes, love. Kinahanglan nga early pa mahibad naton kung ano matulog ang kondisyon ni Mama. Okay, love. Hambalon ko si Chay ating nga iprepara ang mga dalalo ni Mama sa ospital. Dalalo na to siya sa Bacolod. Okay, love. Katuan ko si Chay ating, love. Up. I know na nagasuspetso sa akon si Ating. Kagkaiba naman ako. Nga ginagatungan niya si Pancho. Abi niya kung wala ako makahibalo. Si Diday nagpanugid sa akon. Kag nabatian gini Diday ang ginhambal niya kay Pancho. May imo kagid nga ating ka. Kag agad madula ang pangduwa-duwa ni Pancho sa akon, ipa-admit ko si Mama sa ospital. Kag kung dito na siya sa ospital, dira, kag himuon ko ang plano ko nga patyon siya. Mismo sa ospital. Kag madula ka na nga tigulang ka.
Goodbye, Senyora Asuncion. Naghilapit na ang kamatayon mo. Kag, isunod ko naman ang anak mo sa Davao. Ubuson ko pamatay ang mga manunubli mo, Asuncion. Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life?
Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Till I look around and see this great big world is part of me and Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasupon sang aton matahong kag makatalando kasing-kasing nga palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Maria Mestiza. Musical scoring, Elmar Payan-Bayan. Special sound effects, Jimmy Belonio. Recording engineer, Jerzel Haina. Ginsulat kag sa direksyon sa ninyo alagad, Annelie Merabel. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEZ. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Sometime when I feel afraid, I think of what a mess I've made of my life. Aksyon Radio!